Welcome back to the channel. Nasa Cagayan Valley ko ngayon sa bahay ng parents ko. Ang project ko ngayon ay ang pagtanggal ng tiles na ito at paglalagay ng panibagong large format na tiles. So stay tuned and let's get started. Nakikita nyo na nagkabasag-basag na at nangahulog na yung mga tiles. So imbes na hahanapan ng kapalit yung mga nawawalang tiles, ang gusto ng mother ko ay papalitan na lang ng buo itong sa countertop saka yung backsplash. Ang napili niya ay ang large format na tiles na marble design. So bago ako magumpisa, kailangan ko munang tanggalin itong mga cabinet door sa baba. Saka kailangan ko din lagyan ng floor protection yung sa may sahig para hindi masira yung tiles. Ngayon kasalukuyang may nakatira na dito sa bahay na ito. So kailangan kong i-minimize yung mga alikabok na mapapadpad sa loob ng buong bahay. Kaya nakikita nyo meron akong plastic na barrier dito sa may kanan. Dito sa may counter madaling matanggal yung tiles dahil hindi maganda ang pagkadikit niya. Pero dito sa may backsplash area, kailangan kong gamitin yung chipping function ng rotary hammer dahil sobra naman ang pagkadikit ng tiles. Ngayong natanggal ko na lahat yung tiles, kailangan ko namang i-grind itong surface ng semento dahil hindi na flat. Ang ginamit ko ay ang concrete grinding wheel at saka grinder na nakakonect sa vacuum para hindi kakalat yung alikabok sa loob ng bahay. Itong kitchen ay hindi din level, mas mababa itong side ng sink area. So ayusin ko yan bago ko ilalagay yung bagong tiles. Okay, ngayon maglagay naman ako ng white na non-sanded grout. Ngayon lagyan ko naman ng silicone caulk itong pagitan ng tile trim saka yung sink.
Finally, ibalik ko na itong cabinet door sa ilalim ng counter. Sa mga may gustong malaman kung paano ko ginawa itong sliding door na ito sa baba, ang ginamit ko ay isang curtain track para maihang itong mga cabinet doors. Yung aluminum piece na yan na nakakabit sa taas ng cabinet door, yan originally hinahang yung kultina, tapos kinakabit sa may track. So ang ginawa ko ay tinanggal ko yung metal piece na yan at gin-screw ko directly sa likuran ng cabinet door. So bali itong tiles na ito, nabili namin ito sa may floor center. Ito yung brand niya, Eagle brand. Saka ito yung pangalan ng design. Bali 10mm ang thickness nito. Ang nagustuhan ko dito ay bawat isang tiles ay meron siyang plastic wrapping para maprotektahan yung harapan ng tiles. It looks to be very high quality ang tiles na ito. Ang isang negative lang na napansin ko dito sa design ng tiles na ito ay ang size ng printed image na gin-transfer sa tiles. Ang guess ko ay 1 meter by 2 meter lang. Makikita mo dito sa pinagpatong-patong ko na tiles ang kabuuan ng image. Mapapansin mo na every 5 to 6 tiles na uulit na yung image ng tiles. So kung malaki yung space na lalagyan mo ng tiles na ganito, mahahalata mo na yung repeating pattern. Nag-iiba nga lang yung position pero it's the same pattern na nasa tiles. Ngayon kung mas malaki yung image na gin-transfer sa tiles, mas kakaunti yung repetition na makikita mo over a larger area. And that's all I have. Thanks for watching. Please like, comment, share, and subscribe.